may butak kanang-kanan, may butak. Dahil sa patiguran na bago sinasayin sa parokya o sa iyang pagtanaw sa simbahan sa iyang parokya, napuslot na ang mga akot sa silin o ang mga akuba o dakhan na po sa mga buo o nga napala pa siya. Ningon siya pa sila o di ay ayuno ni mga simbahan makubat na siya na po na trabaho. O nga sa pagpabisan niya, sa pagwali niya, yung iinan ng mga tao na kinanglan ako ayuno ng mga simbahan ang mga hindi siya makuha. Mga yun siya na kinanglan ko ng mga pitches, mga plays, mga musaan ng mga modula. Mga kisi modula ninyo, mutindog lang mo, mutindog. Kaya mutindog. Pero sa ikong mutindog, patukaran sa mga po ng manangin ng lusi karon na makakumanandog mo na mutindog mo. Mga iyang ipatukar ang mga na iyang sakusan ngayon. Kumanin ko ka. Unya pagkuman, ipatukar po sa maong sakristan, ipatukar, morning ipatukar. Mayang ilaw, persilangan, alam at puso, kung nanindog silang ulan. Ang kanang tao nanindog. Nagpasabot, nindog silang ulan. Kanya, unong kamisa to, unong kamisa na mo tayong gihimo, o nakuha ng dali ang ina si Mahamote sa buwan naman kay Nimbaya mag-iili. Pero natutunaw na ito, murag napugos murag nakuha kung sila kay nakaimog lagi manilisa program din kami. Pero kita hindi pagkata ng kinanginan ko bayang mag-iili ko ta kaya mundunan mag-iili isa ko apay bayang mag-iili. Ang sunod na nato na practice alikuman ng bayang iili ayuho na nato ato kanya mayuhon pa rin nato ang uba mao na to mga pinagod na sa Kristo ang atong Ginoo karon ipakita o kung kinsa si Jesus o natong mga pagbasa karon gikan pa sa unang pagbasa sa Deuteronomio, sa Salmo, pinalapit na pinagpuro ng Salmo ni Engineer, o sa ikalawang pagbasa o sa Ebanghelyo na tubag kinsa si Jesus. Mao ni ang tubag. Si Jesus mo ang propeta, ang tigpamakbak alang sa iyang katauhan nato sa amahan. Nasato pa, ang atong Ginoo, siya mo'y legitor na kung mga tao karon maayo ang atong relasyon sa Diyos na mahal. Ikatuhang atong pangalandunan mao, mga atong Ginoo, iya sa iyang pagtudlo at una siya otoridad, with authority. Kami mutudlo ni ko nga makot pa ni San Marcos, makot pa ni Propeta Isias, makot pa ni San Pablo, pero kay Moreto ni, kay wak maming otoridad, isa na sa Papa, mabutin ko pa rin. Pero si Cristo may mga niyo siya na ang kasulatan nag-ingon. Umingon siya, pahawak sa kanas. Umingon siya na ako mo ang dalan, ang kamaturan o ang pinabuhi. With authority, nga naman, sigurado kay siya man ang Ginoo. Ang si Kristo, mao ang si Kristo Diyos o tao na magulo. Mga mali una na kong pamalantungan. Ang ating Ginoo, kamhanan sa tanan. Hanapin ang otoridad, tungkol siya, mga ng ating Ginoo. Ikaduha na akong pamalantungan mo, ang iyang mga pulo o mga buhat at tunay kahon. Ang ating Ginoo, bingon siya karon na
diya giyawaan. Mingon siya, pahawa sa tanas. Okay, umingon siya sa tao na minhawa na siya sa tanas, okay, pasayo na ang imong mga sala. So, magtungan din ninyo ha. O, ayaw mo na sa Ginoo ang mga tao, iya kong pasayuton ang sala sa mga tao, ang mahalon na, ang iyang kinabuhi, dindot na kinabuhi, o anay sala na kinabuhi, o kumpleto na siya sa iyang pagsunod sa Panginoon. So, ang iyang mga pulong, adunay gahom. Ikatulo, adunay panatuyon sa iyang kinabuhi, o mga buhat, o kung sa may iyang isulti. Sibo ang iyang mga pulong o mga buhat. Si Kristo, kung sa iyang isulti na tanan na mga isulti ng mga maayo, iyang ikuyan niya sa iyang kinabuhi. May sikyat isang lamay. Kitang mga tao, daghan ang maayo mga isulti, itong daghan kong sikyat. Daghan kong sikyat. Tinoon nila. Oo, nito magminaayon ka, di ka magbubuko, di ka magsugal, di ka mag-alis-alis, di ka mag-ibak, di ka mo daw-daw sa pisikataw. Pero, otro ka, nanisulti sa inyon, wakot puy ang akong isulti. Muna'y kalina na upo sa akong Ginoo, na ang iyang isulti, iyang ipuyan sa iyang kinabuhi. Kung mauni, ang isang ni Kristo nato, man siya sa kasalangit, man ka punyagi, man ka pumahi, man ka na first communion, kita gitawag sa Ginoo sa pagka-propeta, sa pagsanyaw sa mga balita, diha sa akong katilingban, diha sa akong pamilya, diha sa akong mga silingan, o diha sa akong isikataw. Sa mga tagi, ningon si Paul VI, ningon sila, Saint Paul VI. Modern man listens more readily to witnesses than to teachers, and he listens to teachers because they are witnesses. Ano may po ito sa pagmini? Na karong panahon na ang mga tao maminaw, diya sa tao, maminaw sa iyang mga ulong, pero mas iyang maminaw ang dibuhat sa mga tao. Isang ko, usakabana o kamahan. Kung ano sa kabana mo na higugma ka na akong asawa, darling, higugma ko ikaw. O hugma rin ang ulong, pero di ka niya siya magka-dunang, di ka niya siya magkatabang sa asawa, ay kanang maong di ka niya magtabang ng pamilya, di magtao sa tubig. Higugma ka na ko kayo, ikaw rin ang mga oy, di man hugma na. Kung ikaw, asawa, yung gihugma ko ang akong para. Gihugma ko ikaw, darling. Mao nga, ako ang utanan sa kanila. Akong muli-muli na o manok na laki, yung siya. Kung nga, ako ipahigog ka ang sabaw. Noong sa pagkakindot sa sabaw. Kunya akong napahali ng mga silina, kung ako akong pinagahi, araw na naglapaw niyo, wala na ito si Kumartin. Wala na tayo. Yung anak, di grabe mo kung istorya lang. Ipakita ang imong istorya sa buhat. Kung mauli, kamong amahan, inahan. Yung mga anak, mapinutan mo mga anak. Di mo na naman, ayaw mo pagbugbog, ayaw mo pagkalingan ng dua-dua ng computer, ng computer games, o uban pa, ayaw. Kanya, pero kinahalan ko ang pagkanawa ko, pinamahan. O kung ano, magamit mo ginagmayas, so ayaw pala din, kaya magdako ka niya na. Ang inahamin ko sa mga anak mo kayo, uy mga anak mo kayo, ayaw mo pagkinian, ayaw mo solo-solo sa gabi ito. Ayaw mo, tingin mo ng disco-disco. Ayaw mo sige, pag-iba-uban pa. Kung ang inahan, buotan, mutuo mo niyo ka. Pero ang inahan, lako kung ibakila, sige,
away mo sinan, yung mga nabaw ka ma, nabaw mo kang tanong yun. Oo. Di kumutuon mo. Ay lang istorya, ito. Pero huwag mo ko na makita na ako sa inyong kinabuhi. Tagan ito may mga ko, dahil nyo ba? Padre, kailangan mo kung simba, Padre. Kung naman, naku mga silingan, Padre, importante ko ng mga silingan ng mga kinimpamong sa dalawin ko. Pero, hindi pa kira niya ko. Hindi pa kira, sige mo away sila silang palimatay. Kaya, ako, Padre, ako simba-simba, mautang ako. Ikaw ako, sa mga pero mga masakitan ko pa. Consider ito sister, nanay na sister. Karena sila, nag-check naman sila. Naman, sige magsimba sila sa ikaw. Nana naman ang mistake gamay kayo. Agila kong may pabukan. Agila kong ipag na ako sa ipikal dunggan. Pero okay na to. Kaya sige na magsimba. Ikaw, bukan ka pero huwangan ka. Huwag niyo ka. Musimba na ka. Ang mga dito ka. So yung mga na, morning ang ipamita sa Panginoon sa kinabuhi na sangyaw ka diya sa mga kamatukuran sa Ginoo o kasidatian sa kinabuhi o kung sa kumisulti ako din kuya sa kinabuhi. Kami po mga sisangkupapo, mga pismo, mga pairan, nikaw po ni diya sa pagtuyo sa kinabuhi na uutang paraan. Mga po kami na makahimo kami sa maayo paligiran. Iampo ko na maging po ay ka. Nakitang ka na makutan o mapalaan ka sa itong mga tulong mga buhat matatagal.